Isang karangalan to, binigyan tayo ni Bina Morales ng inumin natin. Ito yung tinatawag na tubig ng buhay. Wow! Lahat. Ikaw po kaya? Ikaw daw, may hello, nasa behind scene tayo ngayon. Ang nakaka-proud mga kalingap, yung pagpunta namin dito, yun yung unang tagpo talaga kay Bina Morales. At ngayon ay bumalik kami sa dait para puntahan nyo at saksihan ang pagbabagong naganap kay Bina Morales. Nay, magandang araw! Isang day! Para may pang-upload ka. Nay, magandang hapon. Kami ko na pumunta sa Sige na po. Eh, paano? Sige na po. Salamat po. Tuka-tuka po muna. Sige po. Ganda na po para dito. Ano yung bago pa? Si Lola. Oh. Yan, interview rin si Lola. Mataba na si Lola. Nagtaba na si Lola. Ha? Eh. Magandang hapon, Nay. Ano? Malaki na yung pagbabago sa buhay mo ngayon. Ano? Si Bina. Ito. Hello, Bina. Kumusta? Nung unang punta namin dito, tulog na tulog ka dun, no? Saan kasama? Dun, yung ano pa yung bahay niyo. Hindi ka makausap. Yun yung unang tagpo sa'yo ni Kuya Bali. Kumusta? Nice lang po. Anong mga pinagkakabalahan mo ngayon? Ako nga pala si Kalampitos TV. Yun po. Kalampitos TV. Kalampitos. Pitis. Kalampitos. Pitos. Kalampitos TV. Kalampitos. So. Balita ko may trabaho ka na ngayon. Ano? May trabaho ka na ngayon? Ayun dati po. Ay, doon sa Manila. Jollibee. Ay, Hindi po si Kabay. ha? Oh, andyan si Kuya Bal. Narinig ko ay. Yan o ay. Ayan. Si Bina Morales. Ayan. Sir. Si Ma'am Edna. Hindi ka na nakapasyal ngayon? Hindi pa dito. Di ba? Ano sa labas ng mga bili. Gabi pang init. Mainit nga eh. Matubig po kaya? Ha? Tubig. May tubig ka dyan? Okay lang? Ayan na. Ang laki na talaga ng binago ni Bina Morales. Ayan. Ganda ng bahay nila ngayon. Ito. CR. Ayan. Ayan. Sana. Si Bina. Ha? Malaki ng binago itong leader mo. Ito.
Ibig tayo natin langka. Wala na yung langka. Ginulay na siguro. Dati may langka din. Maraming nagbago. Gising, tulog si Bina. Gising na. Gising na. Ay, Bina! Tayo mo tumatapos. Ay, ano po, tunaw na yung ngilo. Kailangan. Okay. Ayun, isang karangalan to binigyan tayo ni Bina Morales ng ito yung tinatawag na tubig. Salamat. Ikaw po kayo? Ikaw daw, mainom ka. Ito si, papainumin din si sagap ng tubig ng buhay ni Bina Morales. Para magkaroon tayo ng buhay. Ayan, buhay na walang gan. Ayan, ito si Lola Rupina. Ano na? Ayun. Nung pagpunta namin dito talagang no? Yung unang punta talaga. Halos parang wala nang pag-asa talaga yung time na yun. No? Ang nangyari kasi noon isa yung pupunta namin, biglang nadaan ng bigla niya ni Kuya Bal, si Bina. Yun na talagang walang saplot siya noon nung wala. Napariwara na yung na lang at saka yung banig niya. oo, Ang pagkain niya ayaw kainin. saksi ako. Gatas lang at saka yung gamot. Dinadaya ko yung gatas sa gamot. Oo. Sinudurog ko yun. Anong gamot yun? Anong klaseng gamot? Yung Risperidone at saka Nerva. Pang ano yun? Pang Yung gamot niya yun. Yun ang resita. dinudurog mo pa para mainom lang? Ayun yung inuman ng buo? Dinadaya ko nga siya para makainom siya. Galing ng binago ni Panginoon. Talagang yun talaga yung tunay na yung tunay na pangyayari. hulog ng langit si Kuya Bal. Totoo yun. Oo. Salamat kay Kuya Bal at sa mga sa ano niya. Oo nga po, di ba? Kahit nga gobyerno, hindi kayo papansinin pag ganyan Hindi naman sa hindi ako against Ano gobyerno. na ako sa mga wala. Wala. Hindi talaga kay Kuya Bal. Opo. Ano talaga. Kala ko wala na talagang pag-asa na bumalik yung dating katinuan niya na pinagamot lang talaga sa isang espesyalista. Yun siya, Santissima Trinidad. Diyan Tapos? siya magpapatik up. Ngayon may masaya na siya sa gusto niyang ngayon Ano man. Siya na yung tumutulong sa'yo ngayon. Dati ikaw talaga yung umaasikaso sa kanya. Ngayon tumutulong na siya ngayon sa'yo. Si Bina. Ano Lola? Ayan. Ito si Bina. Hello Bina. Magaling ka daw kumanta na pakita ko sa sa YouTube. Magaling ako kumanta. Ano yung kinakanta mo? Kahit alin, yung pinaka-patok na kanta mo. Wow! Hindi mo narinig si Kuya Bal kanina, bibilihan ka doon ng video, okay? Ayos yan, pang iwas stress, Ayun na si Ma'am Edna. Yan, saksi yan di sa... Ito si Kalampitos TV. Shout out Kalampitos. Shoutout po. Kay Sagap TV. Ano po? Kumusta na Nay? Paano po Ayun, salamat nga pala doon sa tubig. Napawi ang hangin. Napawi. Uhaw. Uhaw. Walang yelo, lagong na. Oo. Ano to? Luba ka na lang.
Yan yung, Ano yan, kamuting kahoy. Nilupak. hindi kamuting kahoy ang nilulupak dyan. Balinghoy. Pwede man po. Oo, pwede dyan. Kamuting kahoy, saba. Di ba, Yan, nasiram yan. di ba hindi man kamuting kahoy, balinghoy, ano? Ay, yun ang ano sa... Balinghoy, kamuting Ay, kahoy. pares lang naman. Pares lang yan. Masasarap yung ano. Oo. O sige, salamat sa ano. Ha? Kayo lang po. Oo, kami lang apat eh. Mm. Team Kalinga dance, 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 dance. Team Kalinga dance, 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 dance. Team Kalinga ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda.